Magandang araw mga Kayorski. Ngayon ay tatalakayin natin kung paano magkabit ng GRX chin mount bit. Kailangan siguraduhin nating malinis itong pagkakabitan. Lagi niyong tatandaan na kapag madumi ang pagkakabitan ninyo, may possibility na matanggal yan. So, kailangan muna nating linisan. So, lagyan natin ng konti. Ayan. Huwag kayong basta dikit ng dikit o kabit ng kabit na hindi malinis. So, antayin muna natin matuyo. So, tanggalin na muna natin itong yan. Yan guys. Tanggal ko ng isa. Dapat yung pagkakabitan natin isa lapat na lapat guys. Press nyo lang siya to make sure na talagang lapat na lapat. So guys, pagka dikit ninyo, usually mag-antay muna tayo ng 24 hours para talagang matibay yung pagkakadikit niya. Ito yung long extension arm niya. Okay guys, kakabit na natin itong pwede nyo rin siyang straight. Depende po sa gusto nyo posisyon po na maging action cam ninyo, pwede nyo naman siyang i-adjust. Yan, pwede nyo iangat, pwede nyo straight. Yan, depende po sa inyo. Ayan, okay na sa akin to. Kita na lang natin ng konti. So talagang makikita mong matibay talaga tong GRX kasi solid yung pagkaka-plastic niya. Minuto pa lang makikita mo matibay na talaga. Okay, no? Bubuhatin ko siya. Iaangat ko, hawakan ko dito, iaangat ko. So guys, try na natin ikabit itong action cam natin. Osmo Action DJI. So guys, tapos na natin siyang i-try dito sa Geely helmet. I-try naman natin tong action cam dito sa LGB helmet na merong Telecine version 2 chin mount. So kung mapapansin nyo, ayan, umuuga siya oh. Habang kinakabit ko siya, gumagalaw. So ayan ang itsura niya. Kayorski, ito na yung itsura niya kapag nakakabit siya rito sa AGV Tartaruga. I-discuss natin kung paano ikabit ang Telecine version 2 chin mount. So, ito lang siya. Ganyan ang itsura niya. Strap lang siya. So, parang meron siyang rubber material dito. So, ang unang gagawin natin is tatanggalin natin itong chin curtain. Ito. AGV Tartaruga. Itong nasa top, itong dalawang to, yan ang ipapasok natin dito. Taas. Dito sa taas. Yan, mayroong lusutan yung dyan. Yan guys, kung nakikita nyo, ayan. Yan yung butas.
Ito namang strap, ilagay nyo rito sa baba. Ayan guys. Ayan. Nakita nyo, ayan. Okay. Balik na natin itong chin curtain. So, ayan ang itsura pag nakakabit. Lagay naman natin tong action cam natin. Ganyan na magiging itsura niya guys. Hindi ko lang gustuhan dito is yung gumagalaw-galaw siya. Space dito sa taas. Ayan, ito. Yan. Nagamit ko na siya ng 4 times. Pero 100 kph lang ang speed natin. Ewan ko lang kapag tumatakbo na tayo ng mga 200 plus, yun ang hindi ko pa natatry. Itong GRX, okay siya. Wala siyang kakalog-kalog. Ayan o. Makapit na makapit yung 3M.